Hi mga guys, okay, start na tayo. Nilagay ko na po yung 4 na itlog. Isusunod po natin ay sugar. Ito lang po. Paka nito. Siguro naman meron ito sa Pilipinas. Kuha tayo ng sugar. 1, 3 cup po ng sugar kasi malaki po yung gagawin natin. And susunod po natin ang oil. Top of oil, and isusunod po natin ang laban. Kung wala po tayong laban sa Pilipinas, kasi iba po kasi ang laban dito eh. Iba rin doon sa Pilipinas. Pwede po ang milk, pero may milk naman ata pong medyo malapot siya. Tokop din po na laban. Kasi laban kasi ang tawag sa kanila dito eh. Ito po yung laban dito sa Middle East. Laban kasi fresh na milk. Gawa po talaga sa sa cow. Tapos na po yung laban. Isusunod na po natin ang vanilla. Vanilla mga guys. Isang vanilla lang po. Yan. And dahil nga po malaki yung gagawin nating cake, isang cup na water. Ayan. Ilalagay na natin yung chocolate na pinaghalo natin. Yan po. Yung baking powder, baking soda, and chocolate powder. Habang nagmi-mix po yung machine, kaunti-unti lang po. Hindi na seryoso po. Ito na nga mga guys. Papakita ko lang sa inyo kung paano. Ayan na po siya. Ayan na. Hintayin po natin na mag-mix siya para yung mga buo-buong chocolate na powder, ma-mix po siya maigi.
Hintayin po natin na mag-mix siya. 5 minutes. 5 minutes. Para po yung powder na chocolate, ma-mix po siya ng maigi. Ito po yun, guys. Bali, ito po, malaking po talagang gagawin namin ngayon. Kasi pang mini po. Mamaya po, ituturo namin sa inyo kung anong gagawin dito. I-sprayan po natin na para hindi po siya didikit yung cake dito sa madali po siyang matanggal. Ito na siya mga guys. Ito na yung pinag-ano natin kanina. Ito na siya. Ayan na. Ito na, isasalin ko na po siya dito. Ayan. Salin na po natin dito sa lagayan na yung malaking sinabi ko po sa inyo. Ito po. Ayan. Ayan. Sa Waybis po, ituturo ko naman po sa inyo lahat ng flavor ng cake. Kung paano po ang mga sangkap na kailangan natin. Ayan na po. Siyempre, tapos na. Tapos, isasalin natin ngayon sa oven.